Bismillahirrahmanirrahim. Mga luksami ng mga pagariyami, giina matagaya kapamakatadam. Primain tano mga ginawa tano, siya andamanaya na di tano kibulog si kung mga tutulan ang mga kabukagan, kagina na may pamakat tanuanan sa alungan ang kiyama amay kapangibunaran tano, so mga tutul ang mga khurafat. Giina matagaya mga inangka, kapamukas sa kataksilan, adita midawa o mga tunganay ta na gusto mga ginawa ita sa alungan akiyama ka importante na miya pa kainang katasiran na miya turutagiran subenar na gumya pa ka rayag tagiran suribat. Ayaw tuwa pagarayag na kan saging kaya makampat a video na giina lalayo na ya di imi pangusiat si kung mga member mga masjid na di may nang kaukadaklan na giina miya kareregaya piyangumpos, piyangumbeelan ang mga tutul, maana khurafat, o ay nag-iipa kayo ng kaanak sa kanwa mga bangsami, para aya arapta naging kutwa balas amapya amang bagian ta ko alungan akiyama. Ayaw to mga khurafat at tutul akalayaman tanu, da abon ni manto, miya kateru, abanian miya pakainang ka sumadaklataw, si saging kaya tutul na imanto na pakainang kaanak sa kanwa. Ayaw to adi panutuln, adi pangusiat si kung mga member na mipantag si kubai managing kuto ko na babay na upama kaaya ukuranian na pakanarakaan wallah uway na si kung sa alungan na kiyama na amay ka pakanaraka aging kuto babay kay barati na mindarwa ka mimbaradusa na damakataubat ko wallah na amay kung ka pakanarakaan wallah manapakasul niyang kunaraka na patkun kataw ami petelunian kung mga pamilya niyan. Uway. Ayaw ko no to ami petelunian kung mga pamilya niyan na paganero na siya maiyan. Uway. Ikadua kon na si karumanian. Ikatlo kon na si lakinian. Ikapat kon na si bapaian. Naginang kon mga manusia ang mga dato ami petelun o babay amay kapakanarakaan wallahu ta'ala. Aya mi tuturo aging kanan at tutul, uay, na sudu siya aging kutwa babay at pakanaraka, na aya demambudu siya aging kutwa pat kataw ami peteluniyang kunaraka. Ginan, irandir aging kanan at tutul, adito numay ng kan, aginan na miya kalalabsanan akabukagan khurafat, uay, kapagaluin tanu o anto na isabab akababaluin yan, akabukagan ada patso ka panang gilairon. Uay, nagid ni kay ng kaniron aginan na kabukaganan apatot so kapanang gilairon. Uay, ang tunotoy sabab na sulagidanan at tutul na miya kareareyag miya kasupak ko para manuwalla a Quran. Uay, di nang benar. Uay, di benar kam kaya po aniyan so para manuwalla a Quran. Kasi saging kaya para manuwalla a Quran aginan ni mababaloy a padumantano primary source o mababaloy a Muslim na aya matataguon na la tazirwa ziratu wizra ukhra. Ay maana niya naging kaya katiru wallah na sudusa aging kutwa amanaw to na baradusa na di kaawidan aging kutwa sa lakawron. Maana adi mapendusa aging kutwa tao sudusa o sa lakawr kaniyan. Ginan ikatiru wallah. Na sulagi na ayat na miya kalima penagi maaluy wallahu ta'ala saging kaya paramanian a Quran. Aya maanaw to na sudusa o manusia na di kapagawidawidan o salakor kaniyan. Maana di mapendusa o salakor kaniyan. Naginan ikarayagian aging ka na natutul akilayaman tano na miya karayareg a khurafat o ay kaandaman na ya ikapendusa aging kuta pat kataw sa aging kuta dusa aging kuta babay abasiran mabuya pumakanaraka. O ay ikadua agya pakabulang yan ko Quran na sino mismo sa Quran, si sa Suratul Tahrim. Oay, Suratul Tahrim na inaluirun wallah aging kutwa du kataw ang mga babay. Ay mga karumayran na mga nabi. Antaw to, nagito so karuma o nabiyula Lut o so karuma o nabiyullah Nuh. Na piyakata na wallah saging kanan asura ami aluitan ho aging kanan ang mga babay na mika kafirsiran. Miya mangungkir siran, nagupya kata na wallah asalungan akiyama, na kanarakan, katarusan mana pumakanaraka siran. Na upama kabenar, aging kanan at tutula kay layaman tanu, asubabay apa kanaraka, na may ptelunin aging kanan apat kataw miya nga aloy, isaun si misterian, na tisamanuto na pakanaraka, sunabiula Nuh,
kaaya karumanian na miyungkir na pakanarakaan wala na timiptelunian so Nabiullah Nuh siku kanarakan sa alungan akiyama lagid mambuto o Nabiullah Lut na tipakanaraka so Nabiullah Lut uway sa manuto kami pitelun imisisyan sa ging kutwa naraka ko alungan akiyama naginan nadinan benar uway kapiakatan na wala asudusa utaw abaradusa na di kapagawidawidan siku salah kaur kanian mana di mapendusa aging kutwa salah kaur kanian na imanto na miya karya gadagatan aging nga sa tutul na piyang baalan piyang umpos uway miya karya akurafat ka makasusupak ko Quran makabubulang siku para manwala na ipuni man to ay nalimpiun tanwaki sa mga paratya tano na ipagawa tano sulagidanan ang mga tutul itapalak tano sulagidanan aparatya banday ni miya karayag mga pagariyami uway ay importante na miya kapamukas tano sa kataksilan di tano midaawa o mga tao sa alungan akiyama kami at tano kinan sumunar na miya pakarayag tano kinan suribat uway na si ibutaman wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.